Hello mga ka-OFW! Ito naman po tayo, gagawa tayo ng panibagong salad. Tinatawag natin na pretzel salad. Ito ang makailanganan nating sangkap. Rocca, lettuce, cucumber, dried tomato, pretzel, fried eggplant. Ngayon, papakita ko sa inyo paano i-assemble. So, ganito lang po, madali lang. Ilagay natin una ang Rocca or gergir sa Arabic. Yan. Tapos, hiwain natin ang lettuce. Hinugasan na po ito, kabayan. Bago kayo maggawa ng salad, hugas mabuti ng kamay. Yan. Hugasan na ito kanina. Ganon po. Yan. Yan, paghaluin. Yan, dagdagan natin ng lettuce. Yan. Ganun lang po. Rocca. Yan. And lettuce again. Ganyan. Lagay natin ang talong, eggplant. Yan. Ang cucumber. Ang cucumber natin pahaba-haba. Ganito po ang paggawa. Yan. Gumamit lang po tayo ng peeler. Tapos, hiwain natin. Yan, i-design natin ng ganyan. Yan. Lagyan natin ulit ng eggplant, ang ating dried tomato. Yan, ating dried tomato. Simple lang po ito mga kabayan, mga ka-OFW. Simple and healthy salad. Yan. Tapos, ano tayo ulit ng cucumber para sa design. Yan. Mabilis lang po ito. Yan. Ganyan. Ganyan. Kunting lettuce. Lettuce, ganyan.
Tapos, ang pretzel. Plus, ang pretzel. Itong pretzel na ginamit ko. Yan. Yan po. Ayan, lagyan natin siya ng design. Yan. Lagyan pa natin ng pretzel. Ito po ang pretzel salad natin. Yan. Diba? Ang sarap, ang ganda. Yan. Ngayon, gagawa tayo ng sauce ng ating salad. Pretzel. Isang robe or yogurt. Isang yogurt. 2 tablespoons olive oil. 1 tablespoon molasses. 1 teaspoon sumak. Yan po ang sumak. Yan. Lemon. Two tablespoon lemon. Yan. Salt. Depende po sa asim na gusto ninyo at alat. Tapos, ang ranch sauce natin, mga at least 10 tablespoon. Or 1/2 cup. Yan. Tapos, i-mix lang natin ang ating sauce. Ganun lang po. Kabilis at masarap na sauce natin. Yan. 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 Ready na po yung sauce natin. Yan po. Ang ating pretzel salad at saka ang kanyang sauce. Yan. Ready. Sa ulitin po. Tapos na po. Salamat.